Nasa Zoom, si Attorney Israelito Torion, legal counsel po ni Pastor Kibuloy. Magandang gabi po, Attorney Torion. Magandang gabi, magandang gabi. Uh, nakakarating na ba ako dyan? Naririnig na ba ako, bossing? Malinaw na malinaw. Jonathan Maestrado po ito, Attorney Torion. Si Daddy Johnson Manabat ng programang Johnson. Ikwento mo ay naanjan po kasi sa Davao City. Kaya ako po muna ang inyong kasama ngayon, Attorney. Okay, okay. Um, Totoo po 'yan, may naipalabas na temporary protection order in S. Nasusunod essence. ba? Uh, uh, yeah. Hindi nga po eh, hindi nga po as a matter of fact, medyo except lang no in fairness to the police also, yung entrance uh, portion, yung barrier doon, nandun pa rin sila nakabarikada, may mga truntsyon pa rin sila, pero pinapapasok na yung mga members. Pero ang nangyayari kasi doon sa um, doon sa KOJC Cathedral Nakabarikada pa rin sila. Walang makakapasok sa, J, uh, sa KOJC Cathedral, yung main worship center nila. At saka doon din sa JMC, doon sa may basement banda, nakabarikada din sila. Hindi kami nakakapasok po. So, uh, nung hapon, nung uh, ko po yung during the press conference na uh, nag, uh, sabi ako sa media na kasi may report na meron daw tunnel daw from the cathedral to uh -huh. hangar sa ilalim na report po ito na hindi nakuha po yung aming side sinabihan ko yung media na kung po pwede, ko para malaman ko rin kasi hindi ko alam yan tawagan natin si General Torre hingi tayo ng permiso no very ironic uh, ang kliyente ko ang may-ari uh, maghihingi pa kami ng permiso na puntahan namin yung JMC basement for two purposes two purposes one To verify kung meron ba talagang tunnel, kasi hindi ko rin talaga alam, gusto ko rin malaman. At saka to verify kung totoo bang nagja-jackhammer na sila, kasi naririnig talaga namin, dug-dug-dug-dug-dug-dug-dug, ganun eh, may mga equipment silang dinadala doon. May mga mining uh, equipments pa sila na uh, metal detector. Hindi ko uh -huh. maintindihan bakit metal detector na ang dala aside from the heartbeat, no? Uh, Nagma-mining operation na ba sila, kaya ni-request ko yung media, tawagan natin si General Torre, Eh, tinawagan ko nga, hindi naman sumasagot, tinext ko, hindi naman sinasagot, pinost ko po sa Facebook, hanggang ngayon, hindi pa ako mabigyan ng, uh, uh, what's you call this, ng clearance uh -oh. to go uh, into the basement of JMC to verify kung meron ba talagang tunnel itong uh, uh, from the cathedral, JMC to the cathedral, cathedral to the hangar, yung distansa ng Cathedral to the Hangar, mga 150 meters yan, ang layo. Mm -hmm. So, puro, kung totoo yung report na yan, gusto ko nga kung sino sa PNP ang nag-report niyan, samahan niya ako para matuntun ko at para makita ko. Kung totoo yan, adi ah, okay, totoo, pero kung hindi, sana aalis na sila. Apo. Mm -hmm. Attorney, ito bang uh, sinasabi po ninyo na mayroon ng nagja-jackhammer, kung nag-, uh, nag, uh, nag na, tinutukoy na nila yung uh, bunker na sinasabing konektado po sa Hangar, Um, sa tingin niyo po na uh, po nito, nilalabag po nito yung uh, temporary protective order na inisyu po ng Davao RTC Branch 15? Certainly, certainly nababiolate kasi uh, aside from the TPO, meron pang clarificatory TPO order ha na sinabihan sila na yung maintain ng judge po yung TPO mm -hmm. tapos sinabi niya at TPO can coexist with a warrant of arrest mm -hmm. pero kailangan yung warrant of arrest yung service no should be necessary and reasonable at saka any and all service ng warrant na hindi na in accordance with the usual service kailangan ng judicial imprimatur ano mm -hmm. ibig sabihin nito ang ibig sabihin nito ang warrant of arrest kasi pagbakita mo yung tao, dadakpin mo. Tapos kung papasok siya ng isang establisimento, kita mo talaga, eh pwede kang pumasok dun sa uh, establisimento na yon. But you have to comply with three requisites. Number one, nakita mo talaga or reasonably believe to be there talaga siya. Okay? pangalawa, kailangan mo i-announce mo yung authority at saka purpose mo magpakikilala ka pulis at saka i magpaalam ka doon sa may-ari. So yung ginagawa po Attorney, yung ginagawa po oh. ngayon Attorney, yung ginagawa po ngayon ng uh, mga pulis, yung reason to believe. So naniniwala sila na nandoon kaya ine execute pa rin nila kung ano yung sinasabi ng uh, warrant of arrest existing with the existing uh, Uh, temporary protection order um, ang, ang problema lang kasi niyan yung reason to believe nila is pursuant to a heartbeat Eh yung heartbeat na ito una nilang na doon sa main uh, administration building namin no Eh sinabi niya na sigurado sila nandun nung uh, binuksan wala Do Next naman doon sa JMC basement nung binuksan tubo pala Pangalawa uh, doon pa rin sa JMC basement Uh, nung binuksan, wala. Daga lang pala. Eh de, pumunta na naman sila ngayon doon sa uh, KOJC Cathedral. eh naggawa-gawa sila doon ng parang stethoscope, ang tawag ko. Kasi hmm. parang, uh, ano daw ito, heartbeat detector. E may nakikita sila, tapos wala na naman, may nakikita, wala. At one time, yung uh, aircon nga namin, um had to be moved kasi akala nila may naririnig sila na heartbeat pag pagkita doon eh ano lang pala ng aircon exhaust ng aircon Opo. so so um, sa aming palagay po ang probable cost requirement ay tao hindi po heartbeat no kaya nga for to that temporary protection order kailangan sana ito kung kung mag-insist talaga sa sila na magkuha ng judicial imprimatur mm -hmm. hindi lang diretso sila na mag-drilling-drilling dyan kasi pursuant so to the law, kung mag-drilling-drilling ka dyan, kailangan yan, that, that will, that will threaten the structural integrity ng building. Kailangan Apo. ng uh, permit yan sa city engineer. Attorney. Hindi Tapos hindi pa ito pagmamayari na akusado, ibang tao po, ibang Apo. entity. Apo. Subscribe na sa Teleradio Servicio YouTube channel.